right Isang nangingibabo na buhay at araw, mga mahal kong kapamuso, mga kapamilya, mga kaibigan, at mga sumusubaybay ng ating sermon video ministry. Nasa ikapitong linggo na po, tabing pitong linggo na po tayo ng ating sermon series na nagsimula way back anniversary month, August. At kahit manawari sa tulong ng bandal na spirito ay malaki-laki na ang inangat ng ating pangunawa and hopefully ng ating aplikasyon para maranasan natin yung nais ng Panginoon sa bawat isang tunay na kristyano, yung mangibabaw sa iba't ibang aspeto ng ating buhay. At bago po tayo magpatuloy sa 7th edition ng series na to, pinaparangalan natin ng Panginoon at pinapapurihan din natin yung ilan nating mga kapamuso. In particular, yung pong ating limang kapamuso na napaka-consistent na mag-report sa ating pre-lunch and 8 p.m. intercession. Now, alam ko, marami ang nananalangin para sa ilang mga kaganapan natin, mga gawain natin, sa punang mga mahal natin sa buhay at maging ng bansa. Every now and then, lalong-lalo na po, bago tayo mag-lunch, di ba? Commitment natin bago ka mag-lunch, ipag mo itong mga sets na to. And then, 8 p.m., nagsisynchronize ng marami sa atin. We stop what we're doing para manalangin. This is a good culture for us. Pero itong lima natin yung mga kasama, mga kapamusos, Kuya Boy, si Ate Linda, si, si Sir Winnie, si Weng, si Emily, at saka si Kuya Ray. Sila yung talagang di tumitigil sa dagli ang pagre-report na pagkatapos nila mag pre intercession, nag, nag, ppm agad sila sa atin, done, intercession done, 8 p.m. Nako alam, marami sa atin na ah, ginagawa yan, pero hindi kasing consistent lim ng lima nating mga kapamuso na to. So, so salamat sa kanila, nangingibabaw sila sa ganitong larangan, kapurihin so, ang Panginoon sa kanila, sana mas dumami pa ang kanilang tribo sa mga susunod na ng mga intercession time natin. Then, pinapasalamatan din po natin ng mga kapamuso natin na tinatawag nating prayer captains, mga nangunguna sa bawat araw ng intercession, isang beses isang linggo. So, kung merong pitong araw sa isang linggo, naturally, meron tayong pitong prayer captains. Alam na ng marami sa atin, pero dahil marami-rami na rin ang hindi nakakaalam na mga kasama natin ngayon, ang prayer captains, sila yung nag-organize, nag, nag ng sets of intercession list na kung saan saan umaabot, ang iban galing sa admin, ang iba naman naiisip lang nila, binabato nila yan through PM and text sa kanilang mga kasama, mga prayer partners ng araw na yon at fina-follow up sila uh, rigidly at that para tiyak na ang bawat kasama nila sa araw na yon ay nananalangin ng mga prayer sets na ibinigay sa atin ng Lord. Salamat sa Panginoon. Pito sila, nakikita niyo sa screen. Si Brother Ronald, si pag, pag Monday, pag Tuesday si Shirley, si Kuya Boy, si so Wednesday, si Ray Mark sa so Thursday, si Lourdes sa so Friday, si Arlene sa so Saturday, at si Jury sa so Sunday. Panatiliin po natin. Patuloy natin silang suportahan, lalo na kung kayo ay tumapat sa araw na, prayer partners at silang ang captain. Sumunod tayo sa kanila at suportahan natin. At ipaalam natin na pinapanalangin natin sila. Okay? Tuloy tayo. Nakita na po natin yung isa sa pinakamahaligang tanong nasa ilalim ng mga ibabaw series akyatin ang iyong God-given mountain. At sa kalooban po ng Panginoon, reviewin natin muli sa pagka-take off po tayo dyan, ayon sa kanyang direction sa atin. Sinagutan natin ano ang maaaring tumukoy sa ating bundok. Papaano natin nakakitin ng ating bundok at nakita po natin yan, nakapito na tayong hakbang. Una, isuot yung angkop na sapatos, yung kapayapaan ng Diyos. Pangalawa, Patitibayin natin yung tuhod natin. Pag umakit ang bundok, dapat matibay ang bundok. Ibig sabihin, dapat maging disiplinado, disiplinado po tayo sa ating buhay panalangin. Pagkatapos, dapat nag exercise tayo, di ba? Dahil rigorous. Nakakapagod ang umakyat sa bundok, whether that is physical or, or spiritual na bundok. Kinakailangan po natin nag-exercise tayo, nag para mas kayanin natin. Ang responsibility at ang hardship ng pag-akyat, ang ibig mong sabihin, mamuhay tayo ng makajos. diyos Pang-apat, magsimula na po nating akyatin ang pinakamalapit na bundok sa buhay natin. Alam na natin yun yung bundok para sa atin. Puntahan na natin yan, akyatin na natin yan, ang ibig mong sabihin yan, tuparin na natin yung mga kasalukuyan po nating pananagutan at hamon. pang sabi natin, magbaon po tayo ng sapat na inumin at pagkaing angkop sa pag-akyat. Wala pong iba yon kundi ang salita ng Panginoon, di ba? Inumin natin at kainin lagi ang salita ng Diyos para manatili po tayong malakas. Pang-anim, kinakailangan po tayong gumawa ng angkop na plano sa pag-akyat batay sa uri ng bundok. Sabi natin, di diba, ibang aspeto ng buhay natin, maaaring lumarawan yan sa iba't ibang klase ng bundok. Tayo, meron tayong ginawang plano at patuloy ako nananawagan sa mga age level directors at sa mga care flock leaders na patuloy nyo na pong gawan ng sarili ninyong plano yung inyong summits in life pagkatapos inyo pong follow up in, yung mga kahanay ninyo sapagkat katulad sinabi natin sa katapusan ng December year ender natin bilang offering natin sa papasok na taong 2021 iaharap po natin sa Lord na pagpalain niya yung mga plano natin para sa seven summits ng ating buhay so sana ginagawa na natin yan ano? then lastly po ng isang Sunday yung pangpito sabi natin, para makit mo ang bundok mo, kinakailangan mo magkaroon ng accountability partners o yung mga katuwang sa pag-akyat. Hindi po ito romantic partners, nalinaw po natin, di, di, ba? At niloob ng Panginoon, para maipaliwanag ito ng mas malawak, nag-pitch tayo at tinignan natin yung mentorship nangyari kay Propeta Elijah at saka kay, uh, kay Elijah. In particular po, yung kanyang reaksyon sa mentoring sa kanya ni, ni Elijah. Nakita po natin sa pamamagitan ng pagbubuli natin ng isang linggo, yung simbolikal na pag-akyat na bundok ng propeta Eliseo sa English at doon nakita natin yung mga dapat nating puntahang lugar, mga dapat nating maranasan para maakyat natin yung ating mga bundok. Sabi ni Gail Goodwin, You can summit the biggest mountain by simply taking the first step. Marami na sa atin gumagawa na ng planner sa, summit nila at medyo mabigat yan. Iba parang nahihili yata sa sa katayugan ng kanilang pinapangarap. Pero that's good. Ang sabi, kahit gano'n pa kataas yung bundok na pinaplano mo, pilnano mo, simulan mo ng akitin, humakbang ka na. At yan, magpapatuloy po tayo. Ano pa yung mga iba? Idadagdag natin hakbang para matiyak natin, maabot natin yung rudok ng ating mga bundok. Well, pasok tayo sa pangwalo. Step 8 Talasan po natin yung ating paningin habang umaakyat. <laughs> hindi po talaga tayo pwedeng magtagumpay sa pagakyat ng bundok kung hindi natin ginagamit ng tama yung mga paningin natin. Alam niyo po, sa pag-aaral ng mga accidents, fatal and otherwise, na nangyayari sa mga mountaineers, isa sa nagiging dahilan, yung maling gamit nila ng paningin nila. Hindi nila masyadong sinusuri yung dinadaanan nila. May mga gubat na area sa paligid at mismo sa sa papakyat ng mga bundok na may mga kumunoy, mayroong namamatay sa kumunoy, hindi nila nakikita yon. nasa sa mga malalamig, high altitude na mga mountains, akala nila makapal na yelo yon, nung pala halo lang yon, kaya pag pag pagapak apak nila, patay sila, basag yung yelo, patay po sila sa bangin. Merong mga merong mga na, na, na namiligro ang buhay dahil sa hindi nila masyadong na na-analyze, hindi nadaanan nila E eh, delikado na palang lumaka doon, mahuhulog sila, o mahina yata ang kanilang kinapitan, hindi nila pinag aralan yung kinapitan nila, mahina, kumapit sila, nahulog sila. Napakahalaga po sa isang matagumpay na pag-akyat sa ating bundok, yung paningin natin ginagamit natin ng tama. At ang unang-unang sinasabi po sa atin yan, umiwas po tayo sa mga bitag ng kasamaan sa paglalakbay. Pag nakita mong bitag na yan, o delikado na yan, huwag ka na pong magsugal. Lalo na kung nakikita may kasamang involved yan, umiwas ka na dyan. Yan po ay kasing tanda na ng karunong ibinigay ng Diyos sa isang proverb writer. Ang sabi niya sa Proverbs chapter 27, verse 12, ang taong matalino ay nakakakita ng panganib at umiiwas siya. Ngunit ang nagpapatuloy, ang walang ang at siya'y nagdurusa. Oh, tingnan po niyo. Pag matalino ka, pinag-aaralan mo yung dinadaanan mo, tapos tinitingnan mo, delikado bang dumaan dito? Meron bang banta rito? Meron bang trap dito? Kapag na nakutuban ng taong matalino na delikado yan, hindi niya isusuka buhing buhay Iiwas na siya dyan, no? Sa so, iba na siya magdaraan. Samantalang sabi, yun daw, walang muwang, yung mga mang, mang, larga ng larga. Kaya napapahamak at nagdurusa. So maganda po, nag-a-analyze tayo. No? Masayalan po ang pag-akit ng bundok. Kinakailangan, Matalim natin ginagamit ang ating mga paningin para makilatis ang anumang pangalib na mayroon sa ating dinaraanan. Si Todd Skinner po ay sikat na sikat sa terms ng X Games. Napakagaling niya po. Siya po ang pioneer. Isa po siyang Amerikano. Tinawag po siya bilang pioneer ng mountain, free mountain or rock climbing. Pag sinabing free mountain or rock climbing, yung inaakit po nila, vertical. Kadalasan, kadalasan po mga rock stones yan mga boulders, mga higanteng mga bundok no na hindi lang hindi lang pagano na akyat na may inclination ka ilang degrees hindi 90 degrees halos no minsan lumalampas pa nga sa 90 degrees dahil pa paala nga yung inaakyat nila no yung tawag doon free mountain o free rock climbing at si Todd Skinner po ay nakilala bilang pioneer nito ang dami niyang pinuntahang mga mga bundok no na inakyat niya yan, na siya lang na una, na unang umakyat at gumawa siya ng, ng mga daan, no? mga tips para sa mga susunod sa kanya. Napakagaling po ng Amerikanong free climber na to. At isang project nila, sometime 2006, nung kanyang kaibigan na si Jim Hewitt, yung akyatin po, yung isa sa mga pinakamahirap na akyating ng free climber, mountain climber. Yung pong nasa Yosemite National Park sa California po yan sa USA. Yung pong tinatawag na Leaning Tower. Sana makita nyo. Pa, di ba may Leaning Tower? Pizza? Pizza? O ito, Leaning Tower ng Yosemite National Park. No? Pat patabingi pa po yan. Ano? <laughs> Hindi lang yan 90 degrees. Kung, siguro mga 100 degrees pa yan kung makikita nyo doon. Oh, gusto niyang gumawa ng daan papunta roon kasi yung ibang mga climbers, ang ginagawa nila, umaakit sila doon sa likod nitong leaning tower na to na ordinary mountain, mountain top siya. Kasi may silang naman po siya, 3,000 feet lang po. Hindi siya kataasan. Kaya madali siya akitin galing sa likod. Kasi ordinary lang pong pag-akit ng bundok yon Pero palibhasa, free climber, itong si Todd, gusto niya dumaan mismo doon sa inclination na ganyan, yung pag-anon kasama niya si Hewitt, Marami na nagsabi sa kanya, delikado yon, buwis buhay. Huh? Kaso, dahil siya ay free spirit, sabi niya, siyang gumagawa ng mga daan para sa mga susunod na mga mag-adventure, tinapangan niya po at inakit po nila. Was na, ni Jim Hewitt. nasa kalagitnaan na po sila, around 1,500 feet, Inabot sila ng tanghalian, nainitan sila tang sabi nila, bababa sila kasi meron pong paraan ng pagbaba. Hindi po yung literal na bababaan nila, kundi pa pakaliwa o pakanan, meron yung gubat na, di sila magla-launch. At nauna pong bumaba, si Todd Skinner. Nagulit na lamang si Howitt, si Jim, kasi biglang sumigaw si Todd. Nakita niya, nahulog na po yung batikang Pioneer Mountain free, climber. Nahulog siya. 500 feet above the ground, bumagsak siya. At sabi nga ni Jim, nasa, nasa unahan si Jim, pagbagsak niyang ganoon sa bu, puro patupo yun, tumalabog pa yung kanyang katawan. At ang sabi ni Jim, patay na. Totoo nga, durog-durog yung katawan at bungo ng, ng kinilalang pinakadakilang free climber nung kanyang panahon sa kanilang pag-aaral, bakit nangyari yon? Dalawang bagay ang pinag-iisipan ng mga authorities. Una, masyadong naging, tila masyadong naging overconfident si Todd do sa kanyang mga ginagamit na harness na napuna ni Jim ay medyo mahina na. Medyo marupok-rupok na. Pero sa pagtansya ni Jim, maring akala niya na ikabit niya na yung harness niya, kumapit siyang ganon, akala niya nakakabit na, nung pala hindi pa, at doon humulag po siya doon sa harness, na ikinahulog niya. Naalala niyo yung sinasabi sa 1 Corinthians chapter 10, verse 12. Sabi yung gano'n, huwag tayong mag-akala mag na nakatayo na tayo kasi doon sa mismong kinatatayoan natin, maaari tayong bumagsak. At doon sa pag akit ng bundok, sa pagtupad ng ating mga matataas na pangarap na binigay ng Panginoon, kinakailangan maingat talaga tayo. Hindi tayo dapat magtiwala sa sarili natin. At hindi tayo dapat padaskul-daskul kasi maaaring mga hulugan yan ng ating spiritual, o kahit literal, nakabiguan o kamatayan pa sa pinakamalala nitong kalalagayan. Katulad ng dakilang free climber na ito. Namatay po siya ng October 23, by the way, ng 47 years old. Ang sabi po ng Pantas, Proverbs chapter 4, verse 26 and 27, siya sa atin mong mabuti ang langdas na lalakanan, sa gayon ang lakad mo ay laging matiusay. So, Pag-aralan mo, hindadaanan mo, yung planong ginawa mo, step 1, step 2, step 3. habang ginagawa mo niyan, pag-aralan mo, may mapanganay ba rito, pang dapat na baguhin dito para mas matiyak akong ligtas ako at mas mapaparangalan ko ang Panginoon. Sabi ng verse 27, Huwag kang lili sa kaliwa o sa kanan, humakbang ng papalayo sa lahat ng kasamaan. Alam niyo po, yung, yun ito yung napakahalaga na dapat natin gawin, di ba? ang uh, kinakailangan, mayroon nakikitang maling halimbawa sa unahan mo, huwag mo silang sunden, No, kahit pa may authority sila, kahit pa may experience na sila, kahit pasikat na sila sa kanilang larangan, hindi automatic na susundin natin sila. Kasi maaaring ang kanilang daan na nila ay mali. Lalo pa kung mapapatunayan ng spirito sa atin, sa ating spirito, na yun ay isang anyo ng kasamaan, sabi, lumayo ka na dyan. Sa iba ka na dumaan. Uh, merong mas ligtas na daan at yung daas, daan ng katuwiran. Sabi ng salmista, ang gandang, ang gandang resolution nito, hindi ko ilalagay sa harapan ng aking mga mata ang anumang hamak na bagay, yung bagay na nakakapagbigay ng kapahamakan, yung mali, yung marumi. Sabi niya, hindi ako mag-concentrate dyan. Sabi niya pa, oh, kinapopuotan ko ang gawa ng mga tumalikod. Hindi ito kakapit sa akin. Diwalagin po natin yun. Oh. Galit siya, doon sa mga gawa ng mga maling example. Po, hindi daw niya hayaang umimpluwensya yon sa kanya. Kapag umaakyat tayo ng bundok, may makadalasan, may mga nauna na sa atin, huwag silang maging automatikong susundin natin, lalo na kung sila'y tumalikod na sa pananampalataya nila sa Panginoon o sa kanilang pagpapahalaga sa kanilang patotoong kristyano. O lumalabag na sila sa maliwanag na kultura at etika na sinasabi ng Biblia. Sabi, kinapopuotan ko ang gawa ng mga tumalikod. Hindi niya sinabing kinapopuotan niya yung mga tumalikod. Ang sinabi niya, yung mga gawa nila, hindi ko susundin yan. No, minsan, nanlalamig tayo, sinasabi natin, ito kasi, may nakita kang ganyan eh, sa leader ko, o kaya sa ganyan eh, sa ganyan, mas matanda pa naman. Ang dami-dami nating tinuturo ng mga mali ang kanilang ginawa. Alam niyo po, sa harapan ng Panginoon, hindi pwede yan. Lalo na kapag umaakit po tayo ng bundok, hindi natin hahayaang ma tayo ng mga nauna sa atin. Lalo na kung yung kanilang halimbawa, ay hindi po maganda. So, yun po yung una natin sa pagbubulay na ito. Di ho? Ingatan natin yung ating paningin. At para mangyari yan, meron tayong ikalawang gagawin. Ang sabi po ng ating outline, mag-focus sa target nating rurok. Yan po yung sabi niya? Lagi yung mong ilagay sa isip mo, hindi lang sa paningin mo, bagamat may mayroong, mayroong interaction yung dalawa niyan, paningin at isip, kung ano yung mangyayari ayon sa pinapanalangin mo, ayon sa pagkakaintindi mo sa rurok ng bundok na tinatahak mo, inakit mo. Ang sabi po ni Todd Skinner, oh, magaling yung sinabi niya, kaya gamitin natin kahit medyo na biktima siya sa ilang mga bagay na ikinabuis ng buhay niya. Sabi niya, keep your focus on the summit. Oh, ang ganda ng sinabi niya na Para magtagumpay ka sa pag-akyat ng bundok, lagi mong tingalain yung rurok ng bundok na inaakit mo. Kumuha ka lang inspiration doon. Maring hindi yan literal, no? Nang lalakad ka rito, kita mo yung pinakatuktok. Napakatagal pa bago mo akit mo. Pero lagi mo siyang tinitinginan. Kasi yun ang magbibigay siya ng inspiration, Energy and motivation para akitin yun, di ba? May mga pangarap ka, sabi ng iba. Hindi mo maaabot yan, hindi mo kaya yan. Well, lagi mong isipin yun. Mangarap ka. Naalala yung Hebrews 12. Paano nalampasan na Jesus Christ? Yung hirap, yung unfairness and justice nang siya ipako sa cross, na wala siyang kasalanan. Kasi ang sinabi ng Hebrews 12, verse 2, di ba? For the joy that was set before him, he endured the cross. Tinignan ni Jesus Christ yung kagalakan pag natapos niya yung misyon ng kanyang sakripisyo. Nagduro sa siya, pero ang tinignan niya yung glorification, yung pagpaparangal ng Diyos Ama sa kanya pagkatapos niyang matupad yung kanyang misyon ng pagliligtas sa sanlibutan at yung kanyang sakripisyo ng kamatayan, no? Ganon tayo, isipin natin. Di ba, ali, hirap ngayon. Pero pag natapos ko ito, magandang bagay yan. Bale, pag graduate na ako. Di ba, pag nagkaganito na ako. Bale, pag natupad ko na yan, pag magaganda yung pangarap natin, isip-isipin natin yan. I-focus natin yan at magkakunan tayo ng inspiration na lumpasan yung mga nararamdaman po nating sakit. Si Salbasyon, si Aling Salbasyon Flores Nakaryo, noong pang, noong pang dalaga-dalaga siya, ay eh, gusto niya talaga makatapos kahit man lang ng high school. Kasi mahirap po yung buhay la sa squatter lang sila nakatira. Pero kapag asawa po siya ng maaga, katulad ng ilang mga babae natin, Pilipina, di ba? Nakapag-asawa ng maaga, so hindi natapos ng pag-aaral. Pagkatapos ng sunod na yan, nagkaanak nag na siya. Pagkatapos yung anak niya, tumanda na. Pagkatapos nagkaanak nag na yung kanyang anak, may apo na siya. Opo, pero hindi niya pinatay sa isip niya na somehow matapos niya kahit high school lang. Nagkaroon na siya ng apos at uhod. Hindi niya pinatay sa kanyang isip yung makagraduate man lang ng high school kasi hindi niya nga po natapos yon. Noong 2017, nagkaroon na ng bagong programa ang Department of Education. Nagkaroon na ng two years sa senior high school, grade 11 and grade 12. Di ba? Nag-enroll po siya. Opo. Si Aling Salvacion, nag-enroll. Grade 11 ng 2017. Maraming tumawa sa kanya. Impractical daw. pag aksi lang daw ng oras, ng pera, ng buhay, mga ganyan-ganyan. Pero ang kanyang focus, kasi yung summit niya, ang focus ni Aling Salvacion, ni Lola Salvacion, for that matter, matapos niya yung high school. Nag-start siya ng siya po ay 79 years old noong 2017. Alam niyo, last year, April, grumaduate po si Aling Sally na karyo ng high school. Natapos na yung dalawang taon ng senior high school. April 2019 sa Fort Bonifacio High School sa Makati. <laughs> Na-interview po siya at naging video siya for a while sa so Facebook. At pati po si Channel 4 na nag-interview sa kanya. At nasabi niya doon sa report ng Channel 4 na talagang kumuha siya ng inspirasyon doon sa pangarap niya na makatapos ng high school. Kahit 79 years old na siya. O yung mga senior citizens nakapamuso dyan, no? O yung pakiramdam nyo, nalipasan na kayo ng panahon. Ako, hindi po... Habang nabubuhay tayo, hindi po tumitigil ang pag-asa at hindi po tumitigil ang pwede natin gawin. Lalo na no, kung isip, ang isip at puso natin na nakakabit din sa karangalan ng Panginoon. ma? Diba? Kahit matanda na po tayo, kahit mahina na po tayo, sa aling sali, nag mild stroke na siya, mahirap na siyang maglakad. Ano? Pero, nilabanan niyo yun for two years. Grumadwed siya ng high school. Actually, siya po ay honorary uh, scholar ng Makati. Ano po? At ang gusto niya sanang pasukin sa college, yes, ay nurse. Dahil gusto niya pong maging military nurse someday. Pero nagkaroon ng pandemic eh. Hindi na natin alam kung anong latest. Pero yung kanyang na-accomplish, yung kanyang na-akyat ng bundok, ay isa ng magiting na-accomplishment. Gramado siya at age 81 sa high school. Kabataan, kabataan. At kayong mga young adult, lalo na kayong matatanda, tayong matatanda, pwede pa tayong makaakyat ng bundok natin. Pwede pa tayong makagawa ng hang bagay kung tutusin kung kasama natin sa Lord at itutuon natin yung pansin natin. No? Ang sabi ni Paul, very familiar, papasdahan lang natin, Colossians 3.2, ituon ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nasa itaas, hindi sa mga bagay na nasa ibabaw ng lupa. So, napakahalaga po niya, napakaganda po natin dapat gawin niya. Isipin natin yung mga bagay na makatangit. Kung iyang pangarap mo ay magbibigay ng makalangit na patotoo ng kapangyarihan at pagpapala ng Diyos sa go for it. Pero lagi mong isipin yan, huwag yung nasa ibaba. Ang sabi pa na, Proverbs chapter 4, verse 25, Palaging sa hinaharap ang puhol ng iyong tanaw. Itoon ang iyong pansin sa iyong patutunguhan. no oh, ganda. Lumalakad ka, huwag ka nalingon na lingon. Tungon sa harap, yung gusto mo mangyari. No? Ito mo yung pansin mo sa patutunguhan mo at may inspire ka. Lalo na kung sa simula pa lang, alam mo yung yung travel mo, eh ayon sa kalooban ng Panginoon, may blessing ng Lord, tuloy, tuloy lang. Pakilala ko sa inyo si Bam. Ayun yung litrato niya, nung bata pa siya. Si Bam po ay sinilang noong 1997. So ngayon po ay 23 years old pa lang siya. Siya po ay Nigerian by race no? sa Africa. Ang kanya pong tatay ay Nigerian at siya pong nanay niya ay African-American. Ano po? At sinilang po siya sa New Jersey. Sa Amerika po yon. Kaso hindi pa siya nagkakaroon ng ng maliwanag na pag-iisip ay Pag iniwan na ng tatay niya yung nanay niya. So silang mag lang po ang naiwan sa buhay. At uh, sila po, dahil yung kanyang nanay naman po masipag na masipag, siya po ay kasir, siya isang ordinaryong meat house dun sa bayan nila. Maliit ang kita. Sinasabi nating below the, na the natural wage. No? sa uh, hindi sapat. Katunayan, ang bahay po nila, ay sa isang lumang trailer lang po, one room trailer. Yung, malala, yung mga trailer na nakikita nyo ng truck, yung mga lumang-luma -luma roon, pinoramahan lang yun ng maganda, siyempre pinaganda yung itsura nun, para sa bintana, dun po sila tumitira. Nung bata pa po si Bam, natuwa siya sa kanyang nanay. Kasi napakasipag ng nanay niya. Pag uuwi, pagod na, pagod na. Sabi niya po, in When I was younger, it's like mom works normal adult, adult stuff. But you mature and start to look at it differently. Sabi niya, I watched my mom struggle. She comes home tired. She doesn't want to do anything. So I got older, I started thinking, my mom doesn't deserve this. Yung huling my whole devotion became to get my mom out of that trailer. Bata pasha. Nangarap na siya dahil nakita niya yung hirap ng nanay niya para sa kanya. Nangarap siya para sa nanay niya. Sabi niya, balang araw, aalisin uh, ko ang nanay ko sa trailer na to. Hindi niya deserve ito. At yung kanyang pangarap na yon, yun ang bumuhay sa kanya. Praise God kasi nung naging high school po siya, naka-attend po siya ng High Point Christian Academy. At dito sa High Point Christian Academy, nagkaroon siya ng introduction tungkol kay Jesus Christ, introduction tungkol sa Christian life, at naging foundation po yan ng kanyang susunod na bahagi ng buhay. Nung grade 6 po siya, nagsimula siyang maglaro ng basketball at nakita po ng tat, nung mother niya, yung galing niyang maglaro ng basketball, napo na rin yun ng sports teacher nila sa elementary at sinabihan, magaling tong anak mo magbasketball. Tsaka malaki po siyang bulas eh. Yung mga Afrikano, lalaki nila eh, di ba? Kahit sa NBA, ang lalaki nila, yung mga Amerikano. Uh, sabi sa kanya ng nanay niya, ang pangalan po ng nanay niya is Marilyn Blount, by the way. Sabi ng mother niya, God gave you this talent and He can take it away today, not tomorrow. Today, don't take things for granted. Isinapuso ito ni Bam. Binigyan, binigyan ka ng isang talentong yan na, na maging magaling na basketballista. Pwede niya bawiin sa yan ngayon. Kaya ngayon, wag mong baliwalain yan. No, kinakailangan may gawin ka. Kaya nga po, nakita niya kasi mabuting estudyante po ayon sa magulang ayon sa principal nabasak po 'yung maraming article tungkol kay Bam. Magaling pong estudyante si si Bam. So elementary ang high school at behave siya. Pinagmamalaki nga siya. Sabi nga, bakit hindi siya na hindi hindi siya pinatawag sa office? na pangkaraniwang ginagawa sa mga African-American na mga batang katulad niya. Kasi magaling po siya. Pupunta yung principal niya. Magugulat si Marilyn Blount. Merong bang kaso? Sabi ni Marilyn, merong bang ang ano ko? Sabi, no, I just came here to appreciate your son and you for bringing up your child like that. Sabi ganoon ng kanyang principal. Sabi ni Bam sa sarili niya, uy, pwede kong umasenso sa pagbabasketball. Yun ang sinasabi ng mama ko, bigyan ng Diyos Yun ang sinabi ng coach ko, So nagpakaseryoso po siya maging basketball player. Naging player po siya ng elementary, naging player po siya ng high school, at naging official player po siya ng kanilang college. Pero uh, siya po'y umabot hanggang 6'8 noong mga time na yon, Hanggang ngayon, 6'9 na siya. Mataas po yun, ano? Uh, si Bam. Uh, pero hindi siya gano'n kagaling ka all around. Kasi ang training sa kanya, nung kanyang coach, si Calipari, isa sa pinakamagaling na high school college coach ito, Mag-concentrate ka sa defense. Mag-concentrate ka sa pagbabantay ng pinakmagagaling na player ng kalaban. Kaya ang kanyang orientation, punta ron, sabi niya, I want to be the best defensive player in the NBA. Yan sabi ni Bam. Hindi siya magaling mag-shoot, hindi siya magaling mag-assist nag-aaral siya hanggang papunta sa NBA. Ano? Pero yun ang kanyang goal. Ang goal niya, maging best defensive player ng NBA. Uh, noong 2017 po, kung di ako nagkakamali, <laughs> let me look at my notes again. Pumasok po siya sa NBA, opo, kinuha po siya number 14 sa overall draft ng Miami Heat. Yung first two years niya, pangkaraniwan lang ang kanyang, kanyang nagagawa. Pero sinasama niya na po yung nanay niya. Kasi sabi niya, Nay, ayo ko, ko nang nandito na ako sa Miami, ayaw ko nang nandito ka pa rin sa trailer natin, dito ka sa patang kinikita ko para magkano ka ng sarili mong room sa hotel na tinitirhan ko, mas mataas yung hotel room ni Bam. Yung kanya nanay, mas mababa kasi nanay nga, matanda na, no, para madali-dali makababa. Ganun na nangyari po sa kanila. Uh, noon pong 2019, nag-apply po siya sa US team. Kasi isa pang pangarap niya, gusto kong maging member ng US team. Uh, hindi po siya pumasa. Sabi sa kanya ni Pop, Popovich, yung pong coach ng San Antonio Spurs, isa sa pinakamagaling na coach ng NBA, Kulang ka pa, iho. Sinabi ng mga scout, yung mga nag-aaral, kulang ka pa kasi depensa lang alam mo. Uh, malungkot na malungkot. Si Bam, sabi niya, kanyang coach, Spoelstra, huy, Filipino po yun, ha? Unang-unang uh, Filipino coach na nag pa yun, ha? Miami Heat, kasama sila Lebron James, naalala niyo. Uh, sabi niya kay Coach Spo, Coach Spo, I'm hurt. Hindi ako naging member ng US team. Sayang. Pali, sabi niya, papatunayan ko na dapat dapat akong maging US team player someday. Nangyari yon ng 2019. Kaya nung pagpasok nitong season 2020, ikatlong taon po, di ba Adebayo, nag, nas, mas nagpakaseryoso po siya. At nagtagumpay po siya. Itong patapos, natapos po na third season niya, ikatlong taon niya po niya, siya po ay napili for the first time as an all-star player ng NBA. Ha? Uh, nanalo po siya ng NBA All-Star Weekend Skills Challenge. Isa sa pinakabagong challenge sa NBA All-Star Weekend, no? Yung pagdi-dribble, pag-shoot, pagpasa, pag-dunk. No? Uh, nanalo po siya ron. at naging runner-up po siya sa most improved player, no? Sa unang dalawang taon niya kumpara sa ikatlong taon, ang laki ng iningat po. Naging NBA All-Defensive Second Team po siya at yun na yung kanyang isa sa mga pangarap, maging isa sa pinakamagaling the defensive player ng NBA. At panglima po siya itong lumipas na season sa Best Defensive Player of the Year award. Panglima na po siya considering na siya third year pa lang. At wala siya virtually. Unknown siya na no, sa mga rookies. Kaya katunayan, ang tawag po sa kanya Yanis Antetokounmpo Stopper. Tatlong beses silang nag-meet nag nung regular season. Talagang binablock niya. Talagang pinapahiya niya si Yanis. Yung pong Yanis po ang two-time back-to-back NBA champion. Ah, uh, kaya ang tawag sa kanya, Yanis Stopper. Uh, mas maliit siyang dihamak, pero kaya niyang bantayan. Ang pinakamagaling na NBA player sa kasalukuyan sa huling dalawang taon. At ano uh, ito lang po, last week lang. Dahil sa kanyang galing, tinanggap niyo po ang pinakamalaking pangarap niya para iangat ang buhay hindi na lamang ng kanyang nanay kundi ng kanilang mga pamilya at ang can. Pinirmahan niya po yung five-year maximum contract sa Miami Heat. 195 million dollars po. Now, it's not all about money. Nagsimula ang lahat dahil nangarap si Ma'am Adebayo na iangat ang kanyang ina. Nakikita niya. Mga anak na nandiyo dyan. Hello. Lakwa-lakwa siya lang. Laro-laro. Puro computer games. Oh, hello. Puro romantic-romantic like panliligaw, pamporma. Hello. Di ba? Pwede tayong mangarap para sa mamili natin. Tingnan natin yung nanay natin, tatay natin, lolo natin, nagpapakahirap para sa atin. Si Bam, ganun siya kabait eh. At nangarap siya. Di ba? Naglatag siya ng layunin. At natutupad niya na po yun. So, pangalawa, paano tayo aakyat sa ating bundok? Tandaan po natin, ito po ay isang universal principle sa mountain climbing. Huwag po tayong magkalat ng mga espiritual na basura sa daan. Opo, pag umaakit ka ng bundok, Huwag kang magkakalat ng mga espiritual na basura sa daanan. So, ang nagiging problema sa maraming umaakit na mundok, wala silang pakialam sa environment. ba diba? Kalat sila ng kalat. Hindi nila naiisip na dudumihan yung environment. Nagiging panganib pa yan. Alam niyo, marami na pong kaso ng, ng pagkasunog ng forest dahil sa mga iniwan ng mga basura, ng mga kalat, ng siga, ng sigarilyo, ng mga nagma-mountaineering. No? Pag tayo umaakit, may kasabihan sila eh, leave leave nothing but footprints, take nothing but pictures. Dapat kinukonsider consider po natin yung kalalagayan. At para mas maintindihan po, himayin pa po natin 'yan. Unang-una, mas tumataas tayo sa lakbayin kapag mas malaki yung ating pananagutan, no? Mas tumataas tayo sa lakbayin, mas malaki ang ating pananagutan. Ang sabi po mismo ng Panginoong Yesus, ang binigyan ng maraming bagay ay hahanapan ng marami at ang pinagkatiwalaan ng lalong maraming bagay ay pananagutin ng lalong marami. Oh. Alam niyo, pag umakit tayo ng bundok, tinataas tayo ng Panginoon, tumataas tayo sa plano ng Lord sa atin. Nakikita ng iba yan. Tumataas ka eh. At sila may inaasahan ang Lord may inaasahan din. Mas iingatan natin yung exposure natin sa mga tao sa ibaba natin. Kaya dapat po, ikalawa, maging determinado po tayong hindi makatisod. Lalo na sa mga nasa ibaba o nasa likuran natin, is alang alang natin sila. Ang sabi muli ni San Pablo sa 2 Corinthians chapter 6, verse 3, hindi kami naglalagay ng katitisuran ng sinuman upang walang kapintas ang matagpuan sa aming ministeryo. Mga kapamuso, linalagay mo sa report natin minsan, solo. ba? Diba? do, nag shows ka, nag solo sofa ka. Maganda yung ikaw ay tinatanyag ng Diyos ka una ang Kristiyano o nag-iisang Kristiyano sa pamilya mo. That is our responsibility as well. Dapat magkaroon tayo ng magandang plano para sa pamilya natin. At the same time, dapat maging maingat tayo. Huwag tayo nagkakalat. Di ba? Uh, ang sabi pa sa Romans ni Paul, ipasya natin huwag maglagay ng batong katitisuran o ng balakid sa daan ng kanyang kapatid. Nag-iingat po tayo. No? Minsan, para tayong nasasakal, ang dami ng mga requirement. Pero talaga pong inaasahan ng Diyos kapag tumataas tayo, pag, lalo na pag celebrity na tayo sa ating community, dapat mas maingat po tayo. Hindi po pwede ba the school, the school? At wala tayong pakialam sa mga tumitingin sa atin. Mag-ingat po tayo dahil mayroon pang babala eh. Tandaan po natin, paparusahan ang tuwirang tumitisod sa kapwa. Pag umaakit ka na, nakikita ka na, celebrity ka na in your own way, no? in a simple way, in a logical way, babantayan ka na at kapag balasubas po tayo sa ating influence, nako may pananagutan po tayo. Ang sabi mismo ng Panginoong Isus. Matthew chapter 18, verse 7. Kahabag-habag ang sanlibutan dahil sa mga batong katitisuran. Ang mga pangyayaring magbubunga ng pagkatisod ay tiyak na darating. O, talagang meron daw na katitisuran. May problema talaga. No? May nakakalito talagang bagay. May mga pangit na halimbawa talaga. Pero pansin ninyo yun yung sinabi ng Panginoon. Ngunit, kahabag-habag ang taong pagmumulan ng batong katitisuran. Paparusahan po. Kaya sa pamilya natin, gusto nating dalhin natin ng pamilya sa Panginoon, Mag magsikap po tayong maging mabuting halimbawa. Kasi pag hindi tayo nag-iwan ng mabuting halimbawa, wala pong mangyayari sa atin. Alam niyo si Adebayo ay in-interview ng Sports Spectrum. Sabi niya, ito yung kanyang, ito yung article. Sabi niya, Adebayo, meanwhile, uses social media to share about his faith. When asked why he remains spry and proper and avoid vices and careless living he quotes Kasi bakit daw apikano siya, wala kayong na macho-macho pero bakit daw parang antino niya, wala siya mga bisyo-bisyo, bishop Hindi siya nakikilala do sa careless living. Ito yung sabi niya. Sabi ng writer na naging interviewer sa kanya, he quotes First Timothy 4:12. On Twitter, sabi niya, "Let no one look down on your youthfulness, but rather in speech, conduct, love, faith and purity. Show yourself an example" to those who believe. Alam po, di ba, Adebayo, yung responsibility niya. Example siya, nagsisikap siya na maging mabuti. Di ba? Ang ganda, no? Sana magpatuloy yan hanggang sa dulo ng kanyang pag-akit sa kanyang bundok. Panalangin po natin ng lalaking ito. At huling huli po, gusto nating maakit natin ang ating sariling bundok. Huling huli po sa pagbubulay natin ngayon, sa joing magpahinga paminsan-minsan. Mahirap po umakit ng bundok, nakakapagod. Nakakastress yan. Ang daming tension yan, left and right, inside and out. Ang dami po. Dapat sasadyain natin na magpahinga po tayo. Si Abdul Kalam, siya po ay aerospace scientist ng India at siya po ang ikalabing isang presidente ng India. 2002-2007 president po siya. Ito yung sabi niya, may kinilaman sa, sa ating pinagbubulayan yan. Ang sabi niya, climbing to the top demands strength. Whether it is to the top of Mount Everest or to the top of your career. Nangangailangan po ng angkop na lakas ang pag-akit ng bundok. Yung e bundok man yan ay yung literal na Mount Everest o yung bundok na tawagin ay yung ating pagtatrabaho o hanap buhay. Sabi natin, at least meron tayong seven summits sa buhay. Hindi natin maaakit yung seven summits sa buhay natin simula sa ating family. Siyempre, yung pinakaururok niyan, yung personal mountain devotion natin, hanggang doon sa pinaka-end point ng buhay natin. Hindi natin mararating yan kung wala tayong lakas. Kaya napakahalaga po, nasadyain po nating kumuha ng lakas. At ito po isa pang mabagitan ng presensya ng Panginoon. Sabi, nagpapalakas ng buo nating pagkatao kapag tayo ay lumalapit sa Panginoon. Magandang paalala, maraming nakakaalam nito. Na Isaiah chapter 40 verse 30. Maging ang mga kabataan ay ang manghihina at mapapagod at ang mga binata ay lubos na mabubuwal. Assurance na ng reality ng buhay yan. Hindi porkit matalino ka, hindi porkit bata ka pa, hindi porkit may impluensya ka, hindi porkit marami kang human backups, eh hindi ka na mapapagod. Because ang pagkapagod ay internal, nasa loob mo yan. At lahat tayo, matanda o oh, mga kabataan, sabi, mapapagod at mabubuhal. Nakakapagod po ang mabuhay minsan. Sa so, totoo lang. Lalo na kapag maraming demand sa mga tao sa paligid. At realidad po yan. Pero may paalala si Propeta Isaiah. Sabi ng verse 31, Ngunit silang naghihintay sa Panginoon ay magpapanibagong lakas. Sila'y papailan lang na may mga pakpak na parang mga agila. Very familiar, di ba? Sila'y tatakbo at hindi mapapagod. Sila'y lalakad at hindi mangihina. Ang pagma-mountain climb ay nagdedemand ng iba-ibang klase ng physical skill. Yung spiritual na mountain, nagdedemand ng iba-ibang klase ng spiritual skill. Lalakad ka, tatakbo ka, gagapang ka, yuyuko ka, manganginyapit ka. Lahat yan na kumukonsumo ng energy. Kapag tayo daw po ay naghihintay sa Panginoon, recharge tayo, lalakas tayo dagdag pa ng ating pagbubulay, nagugugol po itong paghihintay na to sa Panginoon sa pamamagitan po ng taus-pusang pagpupuri sa kanya ng personal. O di ba nothing new? Lagi naman tayong babalik po dito eh. Kailangan natin ng Panginoon sa lahat ng na ginagawa natin. That is given. Na hindi na natin may iwasan yan. Lalo na pag umakit tayo ng bundok. At yung pangangailangan natin sa Diyos ay kinakailangan lakipan natin ng pagsadyang pagkakaroon ng ng personal na one -on, on sa Panginoon. Tinatawag po natin minsan yan na quiet time, devotion, commitment, kung ano-ano pa. Pero yan ay dapat malakipan yung isa hang pakikipag-ugnayan sa Panginoon. Kinakailangan malakipan yan ng personal na pagbuburi. Ang sabi po ng 1 Chronicles chapter 16 verse 10, lumuwalhati kayo sa kanyang banal na pangalan. Magalak ang puso ng mga nagsisihanap sa Panginoon. Ang Panginoon, bagamat ready siya lagi, John chapter 6 verse 37 kung di ako nagkakamali ang sabi ng Panginoong Jesus, He who comes to me I will in no way cast out. Sino mang lumapit sa akin hindi hindi ko itataboy. Di ba sabi ng Matthew 11:28, sino mang napapagod lumapit sa akin bibigyan ko ng kapahingahan. Pangako ng Panginoon niyan. Pero para mangyari yun, pumunta tayo sa Kanya. Hanapin natin ang presensya niya. At hanapin natin ang presensya niya na may positibong damdamin. Magalak tayo. Sapagat hindi tayo nanliligaw sa isang matapobre, na babae, no? So, sa isang napakataasang pamantayan na isnaberang babae, tayo ay lumalapit sa Panginoon ng mga Panginoon na bukas ang puso sa sino mang lumalapit sa Kanya. Kaya hanapin natin siya ng may antisipasyon. Hanapin natin siya ng may kagalakan. Huwag tayong mabore. At lalong huwag tayong matakot. Huwag no? tayong tamarin. At lalong huwag natin isipin na kakainis lumapit sa Panginoon. Hindi po. Kasi ang Panginoon, ang sarap pong maka makaulayaw. Sabi po ng verse 11, Hanapin ninyo ang Panginoon at ang kanyang lakas. Palagi ninyong hanapin ang kanyang pakikihira. Hanapin daw po natin ang Panginoon at pag nahanap natin ng Panginoon, ando doon ang lakas niya. Nagpapasa siya ng lakas. Isa siyang spiritual dynamo na ume-epekto sa mga katabi niya ng kanyang presensya. Kaya lagi daw natin hanapin yung kanyang pakikihira. Pag feeling mo pagod ka na sa takbo ng buhay, lapit lang sa Panginoon, mag- palalimin ng buhay pa na lang. Kung kinakaila, ginawa ni David, nagigising siya ng maagang maaga para makipag-ulayaw sa Panginoon, gawin natin. Kung kinakailangan, katulad ni Pablo, hindi siya natuagad agad natutulog para makipag-ulayaw sa Panginoon, ginagawa niya. God loves fellowship. And when we fellowship with God, yung power niya, naipapasa po ng todo sa atin. In closing, gusto kong i-share sa inyo, ang new version, napakaganda po niyan. Ang dami niyang ginagamit na blessing na natapos ko po yung kay John Dever, Beaver, meron po siyang maiksi na na you version na daily devotional multiply your god given potential para mihin mo yung potential mo na binigay sa iyo ng Panginoon. At ang ganda po nito, meron siyang kwento na kaibigan niyang principal. I'm sorry, kaibigan niyang basketball coach ng babae sa high school. Uh, Doon po siya tumanda itong gym na to ng kaibigan ni, ni Beaver, no? At labing walong taon na siya na nagko-coach ng high school, laging talo, eh, hindi mo lang nakapunta sa quarterfinals. No? Hindi, hindi. dilalo na sa semifinals. Ang patotoo ni eh, Jim sa kanya, sabi niya, I was frustrated and ready to quit. But around that time period, I discovered the power of God's grace. So apparently, itong coach na to, si Jim, di na nasabi yung pangalan, sinubukong hanapin, pero ka, ka, kapos ng panahon, ay Christian. Sabi niya, gusto ko na mag-resign. Nakakaya na. Labing walang taon na ako nag-coach. Wala pa rin inaabot yung basketball team. ni Generasyon na ang inaabot. Wala pa rin halos. No? Kaya, per sabi niya, natuklasan ko yung kapangyarihan ng biyaya ng Diyos. At nagkaroon siya ng desisyon. Ano po yung desisyon na? Sabi niya, he would no longer coach his, in his own strength. As he had done for 18 years, but would completely rely on the grace of God. Hindi na, hindi rin po siya mag-coach sa sarili niyang talino, lakas. Kundi sa pamamagitan na ng biyaya ng Panginoon. Alam niyo yung pinaunawa sa kanya ng Panginoon na pagbabago? Very revolutionary sa coach. Uh, dati ang practice nila, 90 minutes. Pa-practice sila. No, drill, yung mga ganyan, exercises, hanggang yung place nila, nagsiset sila ng mga place nila. 90 minutes po yun, one and a half hour. Alam niyo, very drastic yung kanyang pagbabago. Pinaunawa sa kanya ng Panginoon, hahatiin niya sa dalawa yun, yung 90 minutes na yun. 45 minutes, ang gagawin nila, magba-Bible reading lang, magpre-pray lang, magka-fellowship lang. Ang layunin ay kumuha ng spiritual na lakas. No? Makonsume yan. Ang mga pangkarniyang coach, tatawa na kaya kung yan ang strategy mo, anong yung practice. Pero yun pong ginawa niya. Pang 19 years niya, di ba? So sabi niya, 45 minutes. Pagkatapos ng 45 minutes na prayer, fellowship, devotion, and praise, Tsaka lang sila mag pra practice So, ang laki ng inuubos sa kanilang actual practice, 45 minutes lang. Pagkatapos, sabi pa na Jimmy, and encourage niya yung mga players niya sa high school girls team na yon, na magkaroon ng daily devotion with God. Alam niyo, ano is, 19 year, nagpatunay sa kanya ng Panginoon. Nanalo po sila state championship for the first time. The next year, they defended yung kanilang state championship. Mag-champion po sila dalawang magkasunod na taon. Binawasan nila yung kanilang actual na practice, dinagdagan nila ng panalangin, Bible study, fellowship, and praise. Iba talaga si Lord, mga kapamuso, mga kaibigan. Maglaan tayo ng panahon para kumuha ng lakas sa Kanya. Si Lord ang magbibigay ng tagumpay. Magtapos tayo ulit kay Bam Adebayo. Sabi ng article sa Sports Spectrum, when asked the reason for his surprising ascension in the NBA, he mentioned, bakit, bakit siya biglang nakakatuwa? Bigla siyang umangat eh. Lalo na nadala niya, kasama siya sa mga main reasons, bukod kay ba yung isa pang na player doon, nakapasok sila sa finals eh. Hindi inaasahan po yun. Na? Natalo nila yung mga mas matataas sa seed na, na, team. Kaya siya ang isa sa din, sinasabing dahilan kung bakit nagkaganon. Kaya tinanong siya, ano ang sikreto niya? Ito po yung sinabi niya. He mentioned among other things, Proverbs 14.23. All hard work brings profit, but mere talk leads only to poverty. Ito no? Life verse niya. Lahat ng kasipagan, tutubo. Pero ang salita lang, mauuwi lang sa kahirapan. At ito pa, yung Mark chapter 10, verse 27. With God, all things are possible. Si Mama na naniwala na sa tulong ng Diyos, lahat posible. Ngayon, sa kanyang ikaapat na taon, magsisimula na yung susunod na season ng NBA, maaari tayong makakita na mas magaling pa, mas magilis pa na ba At kung sakaling mangyayari yan, alam natin ang dahilan. Inaakit niya ang kanyang sariling bundok sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos. Kapamuso, akit na sa bundok na ipinikita sa inyo ng Panginoon. Managot na, maging responsable na, ako na para umandar na ang ating magandang paglalakbay at paglipas ng takdang panahon, mapupuntahan natin yung rudok na yan, yung bundok na yan, upang umakyat ng iba pang bundok para sa iba pang karanasan ng tagumpay at karangalan ng ating Panginoon. Tumayo po tayo. Here I am. Panginoong Diyos, maraming salamat po sa iyong kabutihan, maraming salamat po sa iyong kapangyarihan. Ikaw po ang patuloy na kumilos sa amin upang bumaon sa aming kaluluwa, aming puso at bumuo ito ng maliwanag na plano at magtatag sa amin ng disiplinadong pasya na talaga na akitin na namin ng mga budok na buhay namin na ibinigay mo. Maraming salamat po sa katotohan ng kakampi ka namin. Maraming salamat po sa napakaganda plano planong kami makaakit ng mga budok namin para maparangalan ka namin. Lord, Patotohanan mo ito sa lahat sa amin. Maraming salamat po sa pagkatiyon ang nais mong gawin. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa pag-ibig ng Diyos amang nasa langit, ang biyaya ng ating Panginoong Yesus, at ang pakikipisan ng banal na spirito ay patuloy nating tanggapin upang patuloy nating maranasang umaangat tayo sa pag natin sa ating mga sariling bundok para na rin sa kanyang kaluwalhatian. Tayong lahat ay magwika ng Amen.